Wabot kuya po. Hi lang! So we are now here at Babami Beach. Babami Beach at Labason. May beach. So karon pa ako kabalik no nga. Ato sa beach. Ay. For a long time. For I think Beach na beach. ay nakabalik tayo ko last April. Ay, dili katong dito sa kuan. Nakaato kong beach. Pero diri sa Babami almost 1 year na no. Currently it's 4 in the afternoon and we are walking here. Yes, we are waiting for the sunset to come. So nalimot ko magdalag tripod. Si Joven na siya. Ako tripod sa iya. Yung ipaliter. Nalimot siya dala. So haggard kay ko and akong pimples na daghan kaayo. So I hope dili ra mo malipong sa ko. Nangutana si Joven dito. Mag-inquire siya. Okay, nice ang place diri. Look at the place. It's clean, it's peaceful. Charlie, but alam mo? 5, 6, dila na 5, 6, ready to.
Tubig lang, kalma kayo. Girl. Ginayang kalipay. Mga ginayang kalipay kanang sa balas rito na siya kay marlok na. Marlok din sa balod. Di ko man na diyan ra may na siya dito sa shower. Wala ka na. Wala, pwede di mo anak. Wala, pwede di ka. Drinking water. Hey, we'll go to Manong and buy some ice cream. Pila ako. Pila. Oo. Pila ko ba? Ako Apod abot kuya po, patimon po. Nang sa tuloy. Kuan ka. Pat. Ay, thank Ay, ube ako. Pa! Ah! Di na! Nadali na yun, pagdagan! Sili! Hindi color imong gusto. Wow! Pink, Lenny! Ala, Lenny man na! Lagot isig sulog yung Lenny lang. Yara ba itong ikisan ang kuan? Kaya siya basta mangukay mi lang kay pini ako kay BBM. Ito, bibi. Color. Siyang kuha. Color yan. Kuha, siyang dili siyang. Sige, kuha na yan, oh. Hindi, hindi Libre, magusto. libre lolo. Kuha na yun, kuha na yun. Gaya na lang. Pila ka nito, boss, si Ted. Ang kaya ni? Hindi si aquarium. Aquarium nga. Pa na. Buhi ni sa kuan. Lah, nawa na, kabo. Tagan pa kayo ito. Ayan. Na, natunok. Naman. Mangganong hinuong po. Maaga tunok na. Ito na. Cute lang. Lubong tayo. The water is so clear. My friends, Zamboanga Peeps. Magbakasyon na kayo dito. Jelly. Oh, my God. Be amazed by the water. Purifying water, guys. Tingin ka nyo na. Hi! Wow, kala mo waterproof ang cellphone. Guys, Zamboanga Peeps, my friends. Laag na mo diri, oh. Grabe ang water, guys. Clear kayo. Clear pa sa iyang ginapakita ni mo. Guys, clear yung ang water and so calm. Today is San Juan and
nag-overnight we did it together with his family. My birthday sa iyang lola. As in, grabe. Crystal clear. Hindi mo rin mo siya. Wow. So this is Babami Beach Resort. They also have available rooms here. And maganda dito kasi feel mo yung pagka yung pang nasa beach ka talaga. And mga wooden materials yung ginamit nila. Here, ang ganda-ganda niya. You'll wake up in the morning and then pagising mo sa umaga, kaharap mo is beach. And napakalinis din ng harapan nila. Limpyo kayo lang atubangan guys kay Bermuda and muragi alagaan jud kaayo. Coffee dito. Uupo ka together with your loved one. Kaya not kay ko it. Yaks. Hindi. Tawang group kayo ka. Not kay ko lang. So when you enter here, yan yung first na sasalubong sa inyo, yung design na yan. So, may mga umbrellas siya. And then, ganyan. Diba ang ganda? So yan din, oh. Same din siya dito. Made of wooden materials. Yan. And dun sa bandang yon merong video okay dyan. Pwede kayong kumanta-kanta. So, the cottage. Yun yung cottage. Ito yung pinakamahal na cottage. Then, si Nana. Yung birthday celebrant kahapon. Hanggang doon may liguan. Happy birthday, Nana. Sana all. Sana all chicks. Wow, the hinalay. Yun, hindi yang kan yun, atop yun. Timon! So, i-upload ako nila kaya makita nila mga kasi Kiki, di akong ikuan ito, i-thumbnail.